Okay, so what's up sa inyo mga kaibigan, no? Welcome back po sa ating YouTube channel. Well, it's me again, Teacher Kevin PH, and we are back with another video. Ito mga kaibigan, pag-uusapan po natin kung paano mas mapapadali ang pag-hire sa inyo, no, sa senior high school. Opo, for permanency o maski provisional, no, we will be given 5 years. Ibibigay ko sa inyo yung ilang mga tips para mas madali tayo makapasok sa DepEd senior high school. Anyway, if this is your first time to visit my channel, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe. Nag-upload po tayo dito ng mga videos na tiyak meron at meron kayong matututunan. So, huwag na natin ito patagalin. Let's do this. Okay, so number one tip mga kaibigan na pwede kong ibigay, dapat ngayon pa lang kumuha na kayo ng experience ninyo. Regardless, o kahit saang school pa yan, mapa-private school or public school, mag-substitute kayo, pwedeng-pwede lang din mga kaibigan, as long as meron kayong maipakita na experience or teaching experience ninyo. Kasi very important din yon, napaka-laki ng puntos din sa teaching experience sa senior high school mga kaibigan. Okay? So, dapat kumuha kayo ng experience ninyo, mga kaibigan. Get, no matter what, kumuha kayo ng experience ninyo sa mga private schools or whatsoever. Ang mahalaga, meron tayong maipakita na experience natin as a teacher. Okay? Susunod, mga kaibigan, this is also very important. Very important to. Alam naman natin na sa senior high school, most or some of the strands, kailangan or nire-require sa mga teacher applicants na dapat meron silang NC2. Opo, mga kaibigan, dapat meron silang NC2. For example, SMAU, carpentry, what else, ICT, cookery, di ba? Hindi naman tayo pwedeng mag-apply doon mga kaibigan kung wala tayong NC2. Siyempre, yung NC2 natin, that will definitely speak for our qualification, no? Kapag meron tayong NC2, that means pwede tayong magturo in a particular strand, such as cookery. Kung meron kang NC2 about cooking, pwedeng-pwede. Carpentry, NC2 about carpentry, yun ang mga kaibigan, masonry, pwedeng-pwede. Sa ICT, kung meron tayong NC2 about computer system servicing, pwedeng-pwede po tayong magturo. Opo mga kaibigan. Ano pa ba? SMAU, kung meron tayong NC2 about welding, pwedeng-pwede po mga kaibigan. O, diba? So dapat, kung may plano kayong mag-apply sa senior high school, meron at meron kayong NC2. Para kahit na saang strand, pwedeng-pwede nila kayong ibato based kung ano man yung NC2 na meron ka. 'Di ba? Kailangan mga kaibigan ngayon sa ICT strand, so marami silang kailangan. So dapat meron tayong NC2. So, pagkatapos ng graduate ng college, mag-take ng board exam, pagkatapos pumasa ng board exam, kumuha na kayo ng NC2 ninyo. Depende na kung ano yung gusto ninyo na nakabase sa isipan ninyo at puso ninyo na gusto ninyong applyan later on sa senior high school. Pangatlo, mga kaibigan, panghuli natin na very important tip din. Pag mag-apply ko sa senior high school, dapat at least kahit pa paano, hindi ko alam kung ano yung specific number of units, pero dapat meron tayong units sa masteral. Opo, mga kaibigan, master's degree. Nakalimutan ko lang kasi hindi ko pa review kung ilang units ba dapat meron para mas qualified pa tayo. Qualified pa tayo, maging qualified pa sa senior high school as a teacher. No, dapat meron kayong NC2. Ako, nakapasa na ako ng RQA senior high school, pero yun nga lang, wala akong isang unit sa NC2, kaya medyo pahirapan. Kaya ngayon, sinusubukan ko, I'm doing my best, may mga utang na rin para lang makapag-enroll, di ba? Para kahit papano, may maipakita tayo that we are studying with our master's degree, mga kaibigan. So dapat meron kayong units sa masteral para mas mabilis sa atin ang makapasok sa RQA at makakuha ng permanency sa DepEd. Senior high school yun mga kaibigan. So yun lang, galingan po natin, no? Yun yung important tips. Madali na lang sa atin ang interview, madali na lang sa atin ang demo later on. Okay? At maraming salamat po sa inyong panonood mga kaibigan. Naway meron po kayo natutunan at good luck po sa lahat ng ating mga kagro. Don't forget to subscribe po.